mo pa ito alam, marami ka pang hindi nagagawa. Marami ka pang hindi alam. So what are these things, basic things, before we go to the nitty-gritty of our company? For us in this industry, mga kapuso, dalawa lang po ang uri ng tao sa mundong ibabaw. Those people living in this category we define as linear income. But ano yung mga linear income worker na yan? These are people who keeps on working every day simply to get paid. Sipag nila magtrabaho. How are they spending their work or their time? They're spending 100% of their own effort. Mag-isa lang sila. What's wrong with the scenario? Wala po. But according to so many experts and authorities in this business industry, okay lang mapunta ka rito, kaya lang mga 3 to 5 years lang. Huwag kang magbababad dyan. Sino po ba yung mga naririyan? Alamin natin. Tatrabaho para kumita. Guys, pag binaliktad natin, no work, no pay. Ulitin natin para mas masarap. No work, no pay. Ilang taong ka lang no work, no pay. 10 years, 20 years, ang tanda mo na, may rayuma ka na, may apo ka pa, may sakit ka na, no work, no pay ka pa rin. Masakit o hindi? Sabi sa Bible, the truth, it may be painful, but it will set you free. Ang katotohanan po, kadalasan masaklat at makirot. Pero kinakailangan tanggapin. Bakit? Baka binabangungot ka na, nag-i-enjoy ka pa rin. Oo nga naman, ilang taong ka lang no work, no pay. At yung mga bata-bata pang naririto, yan. Yung mga bata-bata pang naririto, si Lola ngumiti. Sabi ko, bata-bata. Yung mga bata-bata pang naririto, ilang taong ka pa magiging no work, no pay. Why? Because if you belong to this category, mahihirapan ka umasenso. True! Kahit masipag at matyaga, kahit professional, kahit matalino ka, as long as you end up in this category, mahirapan ka umasenso. Let's prove it one by one. Sabi ng magulang natin, anak, magpakatalino ka. Salihan mo lahat ng contest, lahat ng mga quiz bee. Pagkatapos mo mag-aral, maghanap ka ng trabaho. Mag-apply ka sa kumpanya. At balang araw, yayaman ka din. Eto na, may kilala ko. Elementary, classmate ko, valedictorian. High school, valedictorian. College, cum laude. Nag-masteral pa. Tapos ngayon, empleyado. Hindi pa masok ng 3 months. May kita wala? Wala. Eh di ba wala yung talino? Anong point ko? Professional. Sabi niya, pag professional ka, magiging asensado ka. Doktor na tulad ko, professional. Kinakailangan mag-clinic at magpasyente para kumita. Tama po ba? Yes. Doktor na walang pasyente, walang clinic, may kita wala? Abogado, number 1 sa bar exam, walang kaso, may kita wala? Uy, magising ka sa katotohanan. Professional na nga, hirap pa. Paano ka pa na hindi professional? Eh di mas mahihirapan ka. Tama mali? Sabi ng isang magaling na senador, ang tagumpay nasa sipag at itanong mo sa sarili mo yan, kung yan totoo, di dapat lahat ng magsasaka tagumpay. Dapat lahat ng mangingisda tagumpay. Di ba sino pa sisipag sa magsasaka at mangingisda? Alas 4:30 ng madaling araw, nasa dagat na, nagsasaka na, habang tayong lahat tulog pa. Sino pa sisipag sa kanila? Pag uwi ng bahay, may sariling bahay at lupa o wala? Baon nga sa utang eh. Nasaan ang tagumpay dun? What do I mean? If you put those attributes, those characteristics, those features that I've mentioned, pag nilagay mo sa linear income, you'll be frustrated. Mahihirapan kang umasenso. Ay, Doc, ano ba yung dapat naming mapag-aralan? It's what we define in this industry as residual income. Doc, ano yung residual income? This is an opportunity, a chance, a once-in-a-lifetime chance na darating sa buhay mo, hindi ka na nagtatrabaho, but you keep on getting paid exponentially. Doc, ano ibig sabihin yan? Natutulog ka na, kumikita ka pa rin. Limpak-limpak pa. Gusto nyo ba na gano'n? Ito maganda. Nagbabakasyon ka na kasama yung mga mahal mo sa buhay, abay may kita ka pa rin limpak-limpak. Gusto nyo ba na gano'n? Ito yung nangyayari na ngayon. Ayaw mo na ng kita. Abay, may kita pa rin. Maganda o napakaganda?
Sabi ng isa, Dok, ako kaya matulog sa trabaho ko bukas, may kita kaya ako? Para si Santi ka, huwag mo na gawin yun. So yung iba nagtatanong, Dok, nakakashock naman yung sinasabi mo. Guys, kung ikaw shock, imagine mo ako. 11 years ago, doktor ako, professional, postgrad, ang taas ng pinag-aralan ko. Tapos may isang taong hindi ko kilala. Sasabihin sa akin, Dok, darating ang time, hindi ka na nagkiklinik, wala ka ng pasyenteng tinitignan, natutulog ka na lang, kumikita ka pa rin. Imagine mo yung kasyakan ko na-experience na yun. Kaya kung ikaw nabibigla ka, mas nabibigla ako noon. Until ipinaliwanag sa akin kung paano. Paano? Through an equation. Sabi sa akin, girls, guys, with what you're doing, you're spending 100% of your own effort, mag-isa ka lang. With what we're preaching, you have the chance to have 1% of 100 people. Sabi ko, paano nagkaiba yun? Parang pinagbaliktad mo lang yung prosyento at mga zero. Sabi sa akin, with what you're doing, sa ginagawa niyo po ngayon, pag bukas, Tuesday, hindi ka pumasok, nagkasakit ka, tanggal yung 100%. No work? No. Kahit masipag, matyaga, professional, matalino ka pa. With what we're preaching, mawala ka man sa 100, abay may 99 ka pa. And of this 99, may 1% ka pa rin on each and every one of them. May kita wala. And that's what you call residual income. Eh, sino ba yung nagpauso niya? There's this guy by the name of J. Paul Getty. Sabi niya, I would rather have 1% of so many people than to spend 100% of my effort alone. Sino ba si J. Paul Getty? Siya po yung kauna-unahang bilyonaryo sa United States of America. In short, naging bilyonaryo po siya, pesos, dollars. Siping nyo, naging bilyonaryo in dollars. At siya rin nagsabi, if you, sabi kasi ng iba, Doc, baka kaya kakikita ng ganyang kalaki, kinakailangan, milyon-milyon din yung ilabas mo. Hundreds and thousands of pesos ang kinakailangan ilabas para magkaroon ka ng residual income. Siya na mismo nagsabi, if you do not have enough funds to put up a multinational company, sabi niya, you may have an option of joining a distribution business and harvest the same effects of residual income. Ganun din pala if you join a distribution company. That's why in Global, Alliance in Motion Global Incorporated is a distribution company. We have partners in the United States. We have lucrative products. We have a very lucrative compensation plan. So to start with, are you ready to learn? Yes! Then for companies, Alliance in Motion Global, we partnered with, pakita mo na, we partnered with Nature's Way. Sino po ba ang Nature's Way? Nature's Way has been existing for almost 45 years, to be exact. This is a $1 billion a year company. Yeah, $1 billion a year company. All of their products are medically proven, scientifically researched. They have more than 200 medical doctors, scientists, herbalists, researchers developing, formulating new product lines. But what I love about this great company is this. All of their products have very high ORAC value. Doc, ano yung ORAC value? Stands for Oxygen Radical Absorbance Capacity. Doc, ano ba ang ORAC na yan? Mina-measure niya yung mga elements that we call antioxidants. Doc, ano naman yung antioxidants? According to so many research done, not only by Nature's Way, but a lot of independent medical communities, ang sanhipo ng lahat ng sakit sa buong mundo, mula sa simpleng ugot-sipon hanggang sa pinakamalalang cancer at even AIDS ang may kasalanan, free radicals. And asan pa ang free radicals? It's in the air that we breathe in. Question, may iwasan po ba ang hangin? Pag inaiwasan mo ang hangin, abay, kinuha ka na ni Lord. Hindi natin may iwasan yan. Some of the people are asking me, Doc, paano nasa hangin yan? Can you please explain it to us na mauunawaan namin? Guys, imagine mo to. Imagine mo itong pentel-pen na hawak ko as a nail. Okay? Pako in Tagalog. Ang nail po ba or pako, may buhay o wala? Ilagay mo yan sa isang tabi. And the free radicals that I'm talking about, itong mga free radicals that I'm talking about, okay, they usually take action on anything, even on nails. So what will happen? Titirahin ng free radicals yung pako. Guess what? After a few days, ano nangyari sa pako?
Very good. Alam na alam nyo, kinakalawang. Kaya katawan natin, may buhay o wala? Meron yung buhay, and worst of all, kinakalawang din yan.